Naipuan ko siya ng tatadad ni Kasal. Hindi lang po sa Councilor Pasio. Hinamdam ko ta istorya to Iraq. So amin na istorya ni Juan ko, istorya ni Tinongdan. Kung wari parin din mo si Tinongdan, dyan sa celebration ng Tan, Trinity. Isang konsep, bigay ako shoes tayo. Konsep, sakay, kung taman nila, tado. At kung tapare, tado ng sakay. Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Kung ito na din, ay si, apat ang kami. Siri may kapat, Diyos Dado. Sumayon tayo, asisyo yung panas ko nila ng Diyos Dado na Glenda, sila po shoes, pagkaan tayo God is love. Sa hajayapan, witness tayo ni Samaksya, asisyo ng si Apo Shoes, yung panas ko ng Apo Shoes. Ang tayo'y ibaduin ni Yes. Huwarin pinasal kon nusiya buhot, warang kami ibaduin ni Yes. Tayo ka ni Uwan, nang warin siya laka, tiyan to nasa ni Yes, muna Uwan, warin pinasal ko at kuwang ko are you willing? Ano kang ka? Iakano ko lang ibagdang mo, so naasubang, o gato tayo, Gusto tanaon na gaman tayo, hajaya ni panas ko ng Diyos dahil ng Glenda, si Katoy kabulan na ulungan tayo. So, no-irain mo kumakat, asya kita Diyan. Gusto nga tayo kahit paano si interview niya kasali, ay si pilitan si kayo tayo wari pilitan at matudoy. Tawara siya niya, itibak ng tanang sakwaya kasal ko, no? Wari itibak ng ta interview. At after 20 years, niya panasubara, kuta, after 20 years, wari Anton sa kaya mapunta. At kung anong tama aray, mis niya kumaniman. Matiro ayak. Manamnam mo nung tasakbay mga kasal kita, pinidito ang tatang mo, dyan no kakakasalan, may kalabusak ni 20 years. Kung apilitan na ng kasalsun sika, nanti ayak. After 20 years, bilang mo ka rin, subusin naman, naibulusak na. Wari yung kaya kalabos kasi tayo naman. Tabi naman tumatak na lagman. Isa nga importante, si mamatiap, si say pamilya, sa isa nasuba, waraw tayak na tayo ni space isa kay tansay. Uno tapan tayo respeto ni role ni sa kay tatang, uno role ni sa kay ina. Tano, aman mo si space to katwara na tapan tayo singa musuboke. Para sa karinan, sige gusto nung bilang tukod. Diyan na tatalag tanita na ay si space to. Singa si kanas to maunan. Uno pantay na ita. Sige gusto mo'y panasuba. Diyan tayo mayak nang pumangoy space. Tad sa importante pa kutakuan tayo iwara ko mga endurance on the patient design ay sakay pansakay. Tawari sakay sana suban Tinongdan. Jawa rin kuwante, hindi man katkarisi ka to na hospital naman ta sakay. Diyan akimtot at imahanin mo ta sa kwatot, akimtot at video na to taduman ni Katirera, wari na ulong si man na 50,000 tan sa kilon bukas. Makabubuti pa iti, apati. Isi mo na nulay hospital, apati. Ngati, nagdaan mo malapila ka 50,000 tan sa kilon bukas. Yung kanita sa kwatot, ang tam, nunong yung walaw takan unan, mangit kasak ni sakay bukas, mangit kasak ni sakay pesos. At nunong naman ko mansidyang kita, mangit kasak mo ni sakay bukas, mangit kasak mo ni pesos. Isang alam ng juwatan, sakay kilon bukas, 50,000. Everyday mo yung wala-wala ito,
Kung ewan to si Janto, nang inulong to, yung papastor man, ang ulong pa ni 50,000 lang sa akin. Isa na importante, matapan tayo endurance ni Manta. Matapan tayo aligod perfecto at niwalay lumaminsan i relationship. Wara matapan tayo tayo paninawanan. Namhatan nila, ay si issue maman, ay si issue matlang mansibumitan ng si kayo matlang asang asubor. Isa nga sakpay ng bilang evangelum ng GC dyan, sa inyong mo, galing ka, Diyos si asubang. Isa nga tatanayan na nakakaiwan Tatwara ko kontento ni asubat to, dyan hindi bababa dyan. Yung pante, hindi bababa dyan